May message sa'yo yung ano. May message. Basahin mo. May message yung nagbigay sa inyo ng ano. Basahin mo. Nagbigay ng? Yung nagbigay ng nakaraan. Ng araw po. Ako po ay natutuwa na maging isang kapan ng mga pang-abot ng kaunting tulong sa inyo. Yan po ay biyaya ng salamat ni boss. Alas na kami. Hindi sa inyo, hindi matulungan. At may pinapaabot siya sa inyo na ano. May pinapaabot siya atin na pangbili ng ano, ng gamot kahapon. Pinapaabot niya na pambili ng gamot po to. Pabilangin niyo po. Salamat po. Kain. Budong pa eh. Wala. Pwede na akong lumabas sa ospital. Malakas na kumain. Hindi bukas, labas na kami bukas. Ayun. Oli. Lupat lang. Maksud din ang mulat inuulit pa sana. Kami. Parang amot kami. So, nilalabas mo ng Parang pasyente sa pinalabutan ko ba natin? butong. Kantong. Sabi sa to? O sabi sa wala? Wala. Wala ba yun? Sabi na ba't kaya ako mga pasyente? Babae? Bug na. Pero wala kang tao kami. Ano ba ka no? Ano ba ako? Ano ba ka no? Yan po. Good morning, good morning, good morning. Good morning. Magandang umaga. Time check natin ay orsa ba? Alas 5 5:55 5:55. Pero kanina pa ako gising ng ano, mga 4:30. So, maghilamos muna. Araw ng Biyernes ngayon. Nag-aantay pa ako nung bailing para malakad ko na. Kaya magang gumising. Tulog manok. Sa amin, tulog pa. Magkape muna ako. Binigay ni nanay niya naman biskuit saka kape. Binigay ni nanay doon ginamitan ng dugo. Coffee straw. Ano kaya ito? Coffee straw. May kape kami dyan na ano yung kape
Nescafe Black. Tsaka Coffee Asukal. Kasi muna tayo. Para kung ano, laging may hangover. Sana maagang ibigay yung mga lalakarin. Dapat lakarin para makauwi kagad kami ngayon. Kasi hirap gumula pag dito sa ospital. Kada galaw mo talaga, pagkain, gastos. Ganon din naman sa labas. Kada galaw, gastos. Pero mas tipid sa labas. Pwede kong magluto. May lutan naman dun kay Baya ko. Kasi sa Webis para yung balik namin dito eh. Follow up check up. At puyat pa ako kakaisip dun sa anak ko. Kasi may nagkaroon ng trangkaso gabi. Iniisip ko pa ang problema ng kung UTI. Kaya sabi ko kila mama, pagmasdan nila, pag hindi talaga, pa-check up nila dun sa hospital. Kasi mahirap na tulad nung dati na kala ko simpleng lagnat na. Ayun pala, UTI, malala na yung UTI. Nagkumbulsyon siya. Doon kami na nagtatrabaho kila Gwen. Tapos si Ami nagsisimula pa lang noon na magpa-check up dito sa Maynila. Nagpapa-check up si Ami, siya lang mag-isa noon. Tapos ako nag-aalaga kay baby, tapos pumapasok ako doon kay Gwen. Tapos yun, biglang buti na lang doon kami natulog kila mama kasi kami lang mag-isa doon sa bahay. May lagnat si baby. Doon kami kila mama natulog. Yung sakit nagkumbulsyon, 40 na yung yung temperature. Tawag kaagad ako dun sa dun sa lugar namin para magpatid kami dun sa ospital yung kotse. Hospital lang may natawagan kaagad ako. Yun, dinala namin. Kumbulsyon na talaga. Sabi yung kasi yan, nagtitiis siya na umihi sa school. Minsan kakasilpon, di uminom ng tubig. Pero mahina si Cheria eh. Sabi ng doktor doon, nagtitiis na umihi tapos kulang sa tubig. Ayun pa iniisip ko eh. Gabi pa. Chinat ko na nga kung kamusta na. Sana okay na si baby. Kape muna ako. Kapihan ko. Find pieces of me all over the yard. In this house of cards, she says, hey man, there were just too many days when our good intentions only got in the way. And I almost never know what I should say.
tinatay kami dito. You cannot reap what you never did sow. May mga saging sa bak. Sarap to. You cannot learn what you never won't know. Ma, gusto nyo mo? Tupi tayo ma. In this Tupi. Bakit ito ang balat mo? Luhang siyang nakakalimit. Nagtatanong sa may kapal kung ba't ako nagkaganito. Bakit ito ang balat na sana iwanan nitong landas. Kaya na kayo. Dapat mo tayo. Palit tayo ng gasa. Ay, alcohol. Ay, alcohol. Ano bang gasa, alcohol? Cotton. Dito sa sugat. Sugat ni ano. Okay. Kaya ito. Ano kaya mo? Ganyan mo? Tapos papahid daw ah. So ipapahid-pahid mo na. Tapos lang. Yan na. Masakit ba? Masakit? Ay, ano? Bali mga parang Jason, yung ini-speak ko talaga yung magiging opera ni Ami dito. Yung dito sa labas na to. Ayun pala, sa loob yung tahi. Yan, sa loob yung tahi niya dito. Hinahanap ko kahapon, wala naman ako makita sugat. Ngayon, nung piniliwanag ng doktor ngayon, dito pala yung tahi. Sana huwag mong hihilain yung pala itim na yan kasi sinulid pala yun. Sa loob na walang makikitang damage dito. Doon sa loob yun. Pero kunti lang naman, no? Kunti lang, ma. Yung tahi niya. Kasi pag inopera daw dito talaga, malala na raw yan. Ibang case naman daw yun. At i-release na sa amin yung papel. Maya-maya maglalakad na ako ng mga papel. At labas na daw kami ngayon. Yes, thanks God. At salamat sa lahat ng mga tumutulong sa amin, ng mga sumusuporta at mga nagpipray. Sana tuloy-tuloy na yung paggaling ni Ami. At yun na. Bali yung isipin ko na lang yung mga follow-up, check-up na pabalik-balik kung ilang buwan kailan ito matatapos.
Kaya maraming salamat. Lalo na yung mga nagbibigay pinansyal. Maraming salamat po sa inyo lahat. Lalakad na kayo mamaya. Ayun na, hinihintay ko na lang yung papel na ibigay sa amin. Tapos mamaya mag-asikaso na ako ng mga dapat asikasuhin. At sana tulad din nung dati na masantay na lang tayo kung ano mangyayari ngayon. Kung magkano ba yung bill namin. Kasi dati nung pag-opera sa kanya ng polyps niya, yung bill namin ay nasa 64. Tapos 24 ata yun yung ano, yung kinuha ng PhilHealth. Tapos yung tira nun ay inubos naman nung malasakit. Yan. Kaya bali yung nagastos lang namin dito sa hospital yung mga gamot na pinabili. At marami rin yung mga gamot na resita. Mga kung ano-ano mga pinabili nun. Tapos yung mas magastos na sa labas no. Yung mga gamot, yung pangugas niya noon nung ilong niya. Tapos ngayon na pag-opera ng tinga niya, bali yung pinapabili pa lang naman sa akin ng mga gamot niya, may yung pangpahid, ointment drops, at saka yung kung anong gamot yun. Nagkakahalaga siya ng yung tag 600 kasi yun. Yun pa lang naman yun. Pinakabili sa akin dito. Tingnan na lang natin kung ano yung reseta paglabas namin. Tapos yung gamot niya sa polyps ay tuloy-tuloy pa rin. At yung binigyan din natin ng ng ating sponsor na pambili ng dugo ay medyo okay na siya, pero matitira sila dito kasi yung panga niya parang kinain na daw ng laman, kaya may may susunod pang operasyon sa kanya. Yung panga siguro yung naman aayusin. Time check natin ay 7:03. Pantay ako ng papel. Ang sa amin. Nakaiga. Almusal na. Ano gusto mo? Kanina pa kasi ang ginigising ko. Ayaw pa niyang mag-almusal. Almusal na. Kasi baka may bibigay na gamot mo. Kunin mo muna. Ayun, maya hinihintay ko lang muna yung papel na na lalakarin ko para makalabas kami yung billing. Kasi ginagawa pa ng doktor. Tapos yung yung ating anonymous na sponsor, bali nagpadala kahapon ng 10k. Nalaglag mo. Nagpadala ng 10k plus 10k. Ilan ba yun mo? Nasa may butal siya. Tapos sabi niya ay hati daw kami yung isa na binigyan ng pambili ng pambili ng dugo na puyat na kasi. Yung kasabayan namin dito na inoperahan din yung bumukol yung yung bibig niya. Ngayon kanina ay namumroblema si ate. Namumroblema siya kasi may resitang gamot sa kanila ay hindi niya mabili. Yung panlagay dito ata yun. Panlagay dito. Nilagay dyan. Kaya mamaya ay ibigay ko na. At may dumating na rasyon. Sakto iinom si amin ng gamot, 3 piraso. Ngayong alas 8. May na may 8:11 na may. Ano ito? Chicken Ano yan? Chicken nuggets ata. Chicken nuggets saka tinapay saka papaya. Tapos nagtimpla na rin ng Milo sa amin. Dami rin, may tinapay dyan.
Hindi mo muna kasi inom ng gamot mo. Mamaya iniintay ko lang yung papel natin. Alis na tayo. At pupuntahan ko si nanay. Diyan. Kasi maya maya ay mag-aasikaso na ako. Nakalimutan ko pa. Sobrang kabisihan na. Bali may pinapaabot yung ating anonymous sponsor ng ano. Ati kami nung pinadala na nagpadala yung anonymous sponsor ng ano ng 10,210. Bali sabi nung sponsor ay hati daw kami. Yung kalahati pambili rin namin ng gamot ni Ami. Yung kalahati rin ibigay ko kay nanay para dun sa anak niya. At sana gumaling na rin yung anak niya kasi napakahirap talaga na ano mag-stay dito sa ospital. Yan. Lapitan ko na si nanay. Ayan, tawagin ko si nanay kasi may message yung sponsor sa kanya. Pabasa ko. Nay, may message sa'yo yung ano. May message. Basahin mo. May message yung nagbigay sa inyo ng ano. Basahin mo. Nagbigay ng Yung nagbigay ng nakaraan. ng araw po. Ako po ay natutuwa na maging kasama kapan ng mga pag-abot ng kaunting tulong sa inyo. Yan po ay biyaya ng galing sa Diyos na gusto ko rin kung ibahagi sa inyo sa pamamagitan nila. Jason at Ami sa inyong nanay, hingga langit. Gumpay ang antok na lang. I almost never know what I should say. Message siya sa'yo. Sabi niya, pabasa ko sa'yo. Nadalangin ko po ang maging matagumpay ang sunod na oras. Ay, pagaling na. Sabi mo. Salamat ni boss. Alis na kami. Hindi sa inyo, hindi matulungan. At may pinapaabot siya sa inyo na ano. May pinapaabot siya atin na pangbili ng ano, ng gamot kahapon. Pinapaabot niya na pambili ng gamot po to. Pabilangin mo po. You cannot learn what you never won't know. Salamat po. Salamat po, Diyos. Malaking tulong na po sa amin. Ito po, meron na po kami bibilihin sa Bilan. YouTube. Thank you. Magkano? 5. 1? 1. Thank you po, boss. Maraming salamat na may pagpalain kayo ng may kapal. At marami pa kayong matulungan. Mababayaran ko na po yung pinagpalit sa'yo sa tube ng anak ko. Sa tube, ayun nag-ano ng tube, Ang yung pinalit, tapos pinutang mo muna. Papalitan ko po yung kinabit kahapon nung inoperahan. Oo, magkano ba yun? 4,000. 4,000? Yan na. Maraming salamat po, boss. Ibinigay ko na kasi baka makalimutan ko pa mamaya. Paalis na kami kasi Maraming salamat Oo, sa'yo, oo. kuya. Maraming salamat Oo, sa'yo, kuya. oo. At ano, pray lang. Baka labas din kayo niyan. Kasi lahat naman tayo nagangad na makalabas ka agad. Lalong lalo na rin kami tulad nito.
Yung ang anak namin may ano po, may sakit. Kaya gusto ko na makalabas din. Ano na nga eh. Pray lang ng pray. Kanya sabi ko sa kanya, Ng panggaling niya eh. sabi ko nga sa kanya, isipin lang nasa dagat kami, nasa barko. Hindi pa kami nakaka ano sa laot. Ay sa ano, hindi pa nakakalabas. Yan lang isipin. Nasa barko tayo. At makakaano din tayo, daong din. Oo. Yan. Eh, sabi mo na lang sa ano anak mo. Salamat Tanong kung talaga, Kuya kung Jesus. kung pwede siya na ano Hindi sa pakita. inyo, Oo. hindi kami matulungan. Oh. Tanungin mo lang kung pwede siyang pakita sa video ko para videoin ko siya mamaya. Hindi mas maganda kasi yung ano, alam niya para Sabihin ko. sabihin mo kung pwede pero kung okay lang na hindi kasi kagabi pinabidyoan ko lang kay ate. Oh. Ngayon, kung katapos po yung mga sagot niya, sinusulat lang ng bata kasi di pa makapagsalita. Tanungin mo kung gusto niya. Tapos kung hindi naman, okay lang naman kahit ikaw na lang. Ayun po, naibigay ko na po. Bale po, ano siya, babae. Ito po, Ate. ma'am. Oo. Nabigyan na po na yung paring Oo. Jason. Maraming salamat, kuya, ha. Oo. At sa inyo po, malaking tulong na po to sa anak ko at pambili ko po ng tube para sa anak ko kasi Yung po. tube daw, yung inaltan saan po yung nilalagay tube. yun? Yung daanan ng hininga. Oo. Habang po siya inoperan po siguro po nambara, pinaltan po ng tube uli. Hmm. Kaya po ito po pambili ko po to uli para mapaltan yung Oo. nagamit po kahapon. Hmm. Sa doktor po yung galing. Para daw yung ibang tao may bigay din nila yung kung sino man nangangailangan. Hmm. Yun, maibibigay niya kaya papaltan ko. Salamat po, ma'am. Maraming salamat po. Talagang wala akong makakuha ng ibang pera. Wala akong trabaho. Nandito po ako eh. Sige, kain ka na muna. Nag-almusal siya. Hirap kasi yung humanap ng tiyempo. Daming mga Ano nga po eh. nag-ano na bantay. Kaya baka magkaroon tayo Video dito. policy. Kaya dito lang banda, yung kami lang. Wala tayo. Hindi, dyan mo na. Kasi dyan mo yan. Ay, Kahit salamat, 5 ma'am. piso. Oh, sige, sige, sige. Maraming salamat po. Naway marami kayo matulungan, ma'am. Thank you, Oo. very big. At sana mas marami din yung blessing nang dumating sa kanya. Oo. Para Ma'am, may Salamat ano po. siya. salamat po kay Lord. Ingat siya sa trabaho niya. Oo. Oo. Naway marami kayo matulungan at successful din ang inyong trabaho. Thank you po. Sige, tuloy mo na yung pagkain. No? Diyan. Tanungin mo lang siya. Kasi sabihin mo sa kanya. Nandito ako. Dito siya. Sabat ka dito. Boss, maraming salamat po sa binigyan Nandyan siya. Ayun mga kaparison, at yun nga, naibigay na natin yung pinabibigay ng anonymous nga sponsor natin, yung pera, nabigay ko na po. At yun, napaiyak si nanay, hindi niya na mapigilan yung emosyonal na nahihirapan talaga sila ngayon. Nagkikwento naman sa akin na sila. At di nga rin siya nakakapagtrabaho kasi yung trabaho nila, si tatay nagta-tricycle driver, tapos kapag may mga binyagan o ano dyan sa Laguna, kinukuha si tatay na mag kusinero, tapos binabayaran yung pagluluto. Tapos si nanay naman ay nag-aalaga ata ng baboy, parang caretaker sila sa isang bahay, tapos binabayaran sila doon, tapos nakatira sila sa kubo-kubo. May kubo ata yung bahay na pinag-anuhan nila, babantayan. Kaya yun, hindi niya alam na may darating na naman na blessing sa kanila. Kahapon pa yung pinadala sa akin. Siyempre maraming salamat sa binigay din sa amin kasi naghati kami. Yung pinadala nun ay 10K. Yun. 10K to, basta may butal. Kaya binigay ko sa kanya ay 5,105. Binigay ko sa kanya. Sakto pala kasi yung tube daw, dito na nilagay ay papalitan na. Tapos kahapon daw, parang pinalitan kahapon kasi wala silang pambayad. Kasi yung talaga dito, pag may pinabili yung ospital, kailangan bilhin sariling pera. Ang ano lang dito, yung mga babayaran sa loob nung nakakalibre. Pero pag may pinabili, talagang bibilhin, kailangan pa rin ng pera.
Tulad namin, pag may resitang gamot, yun, bibili talaga ng gamot. Sariling pera. Kaya grabe yung pasasalamat ni nanay. Salamat daw. Yan. Tapos yung anak niya kanina, nagsulat din sa papel kasi di siya makapagsalita kasi maga. Nagsulat doon sa papel na nagpapasalamat siya. Yan. At ako naghahantay naman kami ng papel para makalabas na rin kami, pero nagpa-xerox na ako. Pina-xerox ko na yung mga PhilHealth namin, yung ID namin, para mamaya alakarin ko na rin. Yan. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. At muli, maraming salamat sa nag-sponsors, yung anonymous sponsor na nagbigay kila nanay at nagbigay din sa amin. At sa lahat ng mga sponsors na nagbibigay sa amin. Lahat po, mga silent viewers, mga huwag na kami. Yan, mga silent viewers, mga sponsors na ay magkilala, sa mga nagdadasal, maraming salamat po sa inyo lahat. Ayun, God bless, ingat kayo palagi at sana mas marami pang blessing ang dumating po sa inyo. Sana mas higitan pa yung mga tulong nyo. Yan. At ingat kayo palagi sa work. Yan, bye bye, love you all. And when you go, I will fall back apart. Find pieces of me all over the yard. In this house of cards. She says, hey man, there were just too many days. When our good intentions only got in the way. And I almost never know what I should say. Maybe nothing nowhere ever was that okay. In this house of cards. With only hearts.
resume all over the yard. In this house